tanghali. Bilis lang pala ng City Hall. Oo. Naredy lang tayo galing. We are here already. Kaya nga eh. Hindi ko na-enjoy yung upuan ah. Labas. Uwi na kami galing galing Hong Kong papuntang Cebu. Kagawin daw mag-renew. Mag-renew siya sa City Hall. Na-frank talaga ako. Na-frank yung hotdog doon sa hamburger. Alam ko naman. Ginandahan ko lang yan. Ginawa ko lang English. Maghanap ng makain at ako'y gutom. Ako'y nagugutom. Sana ang Pinoy food. Tara. Madali na lang yun.
At pag mga Bisaya, butan. Mga guwapa pag yun. Dali ang butan pa, pasti lang. Mega love shoutout sa mga Bisaya dyan. Mga guwapa. Mga chismosa. Yan, pag nahuli yan, ang dumamo na. May nahuli na nga, di ba, nung nakaraan? Alam na alam pa naman agad ni Amo pag na may nahuli. You know, there's a Filipino. Ilan kayo pa? Ay, matante mo kasi kung salamat na po. Halan mo niya. Bagay, di man natungalan. Yun nga lang, yung ano natin ba? Yung dignidad natin. Dignidad natin. Gusto mo, our dignity. Yeah, you make it English. Oh, nakila. Sorry. Alala mo yung ano, yung Pilipino na nakulong ng gamay. Yung patulong kay Tulfo. Hindi ka ba nakalabas? Ko. Katapos kinalimbang ni Tulfo ang ano, ang Hongkong ano, hindi, yung ano ng hindi. Kinanin ba? Inanong niya, anong ginagawa niya? Ba't hindi niya sinabi sa amin? Kailangan itong parating, ganyan, ganito. Ibilan mo nga. Ano pa yung sumbong na yun?